Hello mga kamags Indian CB, welcome back. Karon atong pagka-reaksyonan na ang isa na po nila nga hula challenge bali ni BMAX TV bali. Oo, atong pagka-reaksyonan ng part 4 ug 5 bali. Ato mo nang gi-compile bali siya para mausara taas-taasin yung matanaw pod bali sa ilang kuan kay mubo ra mo na ilang kuan ilang video. So ato nang gi-compile duha ka video bali. Oo. Atong tanawon karon para pawa pud sa kadali sa atong mga kuan ba mga problema makatawa ta. Okay? Sige. Sa mga bago di nga nakakita sa atong video karon, bas matinga mo nga atong giputol-putol, ituyo na to na siya kay para dili ta mga copyright din muhatag putag mga opinion o mga reaction bali sa kada party nga atong giputol. Oo. Isumugod kay kung dito patas katapusan magkuan diretso na lang nato i-react kung unsa ato makita diha, di ba? Sige. Di na ta magdugay. Wa naman tayo lang gihuwat. Magsugod na ta. Okay, sugod na ta. Manglibo to. Mhm. Manglibo to ha. 5,000 na po kuno. Kulang ka pa ng 100. 5,000 po may pustaan na ginilo. Huwag mong tignan. Wala ano Walang yan eh. bastos ah. Walang bastos yan. Kapag sunod na video, kapag ito ang bastos, makatikim ka talaga na. Sana yung itak. Sa aman tong sundang. Sundang, eh. Sunod. Tao. Pwede. Bagay. Hindi. Hayop. Pwede. Pagkain. Hindi. Bakit hindi sa pagkain? Mabaho yan eh. Sayop. Bigyan mo nga ako ng clue. Sayop. Ano? Magkaibang size yan. Sayop. Magkaibang size. Oh, may malaki, may maliit. Ano ba? Tao. Pareho lang. Pareho lang laki nila. Magawa din yan ng time bomb. Tembam. Kasabog pala. Unsi mo time bomb ning. Yo. Mahimo din time bomb ding. Sasabog yan pag napakan mo. Yung time bomb. Bigyan mo ako ng clue. Ano? Nakatry ka naman ng meeting? Oh, siyempre. Tatayo ka talaga niyan kapag aalarm yan. Pag-aalar. Hindi katulad ng cellphone na pwede mo i-cancel o pwede mo i-off. Yan, pag alarm yan, tatayo ka talaga niyan. Kahit Alam ko. Grabe. Iyan mo na yung alarm ng utot bago ka utoton ka di. Ito mo kilubot mo ng kuhan lagi. Iyan mo ng alarm. Digin malikayan nga bitaw. Digin mapuga ng alarm ana. Di mo para cellphone nga pwede rin mo pag-noon ka to. Buha agay gin. Alam ko na to, boy. Alam ko na to. ano? Alarm clock. Hindi. Alarm clock. Alarm clock. Ang dami Alarm mo click. sinabi, hindi mo pa man nakukuha. Now nga. Ang hirap ng ano mo eh. Ang hirap ng tanong mo eh. Tika lang. Pero hindi ka nasaktan pag napalo ka eh. Siyempre. Shield to, boy. Shield. May shield to. Ano Shield. namang shield? Ha? Anong shield? 1,000 ba namang kuto? Bigyan mo nga Ang akong daming clue. Ibang koto. clue. Sumusuka yan ng More yung shield Hindi eh. buwag-hag. Musuka ng buo. Hindi buwagag. Musuka ng buo. Hindi buwagag. Alang ha? Di ba nasa katawan to ng tao? Oo. Kasawa ng tao, sumusuka ng buo. Buo. Tubol. Pwito! Pwito! Oh, pwito na! Ay, nga na kang pwito. Ano mo, 5 pesos? Binuha mo ng muha, kalkihan. Usalam na 5 pesos sa mga 5 milo. But-but po. Ganun ba? Hindi namin ba? 5 pesos. Hindi lang ta magtagna-tagna. Ano naman? Magkano ba? 4,000. Balikin ni karon usa na pud nga kuan part 5 bali ni siya nga kuan ang gisumpay lang bali nako ang katong ganiha part 4 bali to siya. Atong pagkatanawon karon ang part 5 bali sa ilang hula challenge bali ni BMAX o ni Dudong. Saan? Oh. Gigi. Please. Hindi bastos to ha. Hindi. Bastos naman to. 4,000. Oo, 4,000 yan. 4,000. Sabi na.
Tapos ang mulaan ko naman to. Bakit yung tumulaan? Ubo eh. Saan mo? Ikaw ba tao? Pwede. Bagay. Hindi. Hayop. Pwede. Pagkain. Pwede rin. Tatlong pwede. Bigyan mo kong klon sa hayop. Parating nakabitin. Parating na. Unggoy! Unggoy. to! Unggoy, Kambal be. yan eh. Kambal. Kambal. Unggoy na kambal. Ah, hindi rin. Hindi rin to sa pagkain. Pwede. Kaso niluluwa lang. Luluwa. Klaseng pagkain to, boy. Baka hindi to pagkain. Pagkain. Nakakain ka na nito? Hindi ah. Sa tingin mo, nakakain na ako nito? Iwan ko sa'yo. Klaseng pagkain. Sama ka. Pwede rin to sa tao? Pwede. Katawan ng tao? Pwede. Mata? Hindi. Ilong? Hindi. Tinga? Ala, tag-isa-isa ha. Hindi. Ngipin? Hindi. Dito, dito? Hindi rin. Diyan? Hindi. Likod? Hindi. Katawan ng tao to, ha? Katawan ng tao. Katawan ng tao. Latlat? Lubot? Pwede? Hindi. Yung may ngipin, isa. Hindi. Hindi yun? Isang ngipin? Hindi. Lalaki to, babae? Lalaki. Hindi mo naman sinabi. Lalaki. Dito niya. Diyan? Ano yan niya? Ganyan niya. Hindi. Hindi? Lapit na. Kapit na. Itlog. Pwede. Ha? Itlog? Ano? Isang itlog. Ano yan eh? Isa. Balat ng itlog. Balat. Itlog ha. Ugat ng itlog. Ugat. Eh, Kalangot. Mabangong itlog. Hindi. Mabangong itlog. Ganon. Hindi rin. Utang inang itlog to, boy. Ano? Puro na hindi na. Puro hindi. Danlak na itlog. Ano to ah? English. Grabe, nagbinisaya. Bisaya. Muna ikaw makatawag kita sa iya ba kay sagol mong kay nga Tagalog nga ba? Sagulag Bisaya gali. No. Hindi. Tagalog. Pwede. Pwede, Tagalog. Oh, kana. Ano bang Tagalog ng itlog? Mo na problema ron diha. Itlog. Itlogin. Itlog. Itlogin. Itlogin niya sa Tagalog siguro. Hindi. Diba? Itlog-itlog, ganon. Tangina naman to. Tagalog to ha. Tagalog. Oh, basta tama naman ako. Tagalog. Itlog to, diba? O, tama na ako. Ha? Pero sa Tagalog yan eh. Tagalog. Hindi ko alam yung Tagalog eh. Tagalog, itlog. Itlog-itlog na eh. Hindi rin. Lapit na. Ha? Lapit na. O, tangina naman to. Klaseng anong Tagalog to nito? Nalaman ko na eh, hindi ba pwede? Yan yung nahibawan pero wakit gyapon kay boss ako. Kung si Tagalog sa itlog mali. Itlog sa manog, hindi mo na itlog sa manog tao man. Lahi mong tawag bali. Malapit. Itlog. Itlog ng lalaki. Naglalaki na ginanoon. Itlog nga eh. Sabi nga yung itlog. Anong simula nito? Letter B. B. Bitlog. Bitlog. Hindi rin. Lapit Wala na. ka sa Bimas ha. Hindi naman na Tagalog bitlog eh. Bitlog. Bilog? Bilog. Hindi Bilog. rin. Lapit na. Kunti na lang. Itong baliw itong no. Wala talaga? Bilog. Anong sunod itong litra? Letter A. As in apple. Kasi apple. Balog. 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 Hindi. Ha? Hindi. Di ba? Ba? Di ginwad ng log ba? Balog. Baog. Baog yan. Hindi. Hindi rin. Anong sunod ito? Pwede. Pwede. Anong sunod ito? Why? Why? Why?
Baylog. Ilog hapon na. Baylog yan. Ang huli? Anong huli nito? Letter G. As in goat. Baylog nga eh. Hindi. Kasi sa Bisaya, itlog. Sa Tagalog, baylog. Hindi. Ha? Hindi ba? Lapit na. Hindi. Pero lapit na. Putang ina naman to, boy. Isang liter na lang yung kulang. Liter. Baylog na, boy. Walang il nga eh. Walang il. Walang il. Bayog yan. Bayog. Malapit na. Malapit na. Pero hindi rin. Hindi rin bayog. Lapit na. Bayog. Putang ina naman to. Walang il. Bayog nga. Bayog. Bayog ah. Hindi. Bayog yan. Hindi. Bayog ng Hindi yun. lalaki. Hindi yun po. Bayig. Ganon. Bayog din naman. Itlog ig. Bayig. Ang tawa. Parati itong natatawang tao to. Ako lang Hindi tinatawanan nga mo. eh. Ag. Bayag. Bayag nga. Bayog. Ano yan? Ha? Idugtong mo yan. Idugtong mo yan. Di gihapon mo bayag. Bayag. Oh. Oh, tama ako. Sa akin na yung 4,000. Kulang sandaan. Kulang sandaan. Okay, ato dungog grabe gini sila nga. Grabe gini sila duhag yun. Ay mo kalimot sa ilang subscribe sa ilang channel nga BMax TV. BMax balik ka ng capital letter ang B din ang TV food ang T bali small letter. Then ana sila ay subscriber nga half a million bali o 500k. Mani yung timanan kay daghan kay mga kuan sa ilang nag-re-upload bali sa ilang video bali o nga diretso lang bali sunod gigamit pagid ng uban gigamit pagid ang ilang mga kuan ilang mga picture o mga kuan basta gisundog gid lagi manang daghan kayo kuan labi na nga to sa Facebook bali ilang gikuan labi kadaghan mga fake account bali nga gikuan nila manang kuan sila kinahanglan diri mo sa BMax TV nga official bali nila nga kining capital letter ang B then ang sa TV T nila is small then na sila subscriber nga 500,000 na almost no diha mo na ila diri sa YouTube bali na subscribe mo sa ila ha ay mo kalimot so sa ato pod ay mo kalimot og subscribe nga sawa pa naka-subscribe diha. Kung kamo giganahan mo nga ingon ani nga nag-react, subscribe na. I-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod na video nga atong i-upload. I-like na lang pod para i-recommenda ni YouTube sa buong mga tao nga pakita ni. Okay? Sige, paki-follow na lang pod sa akong Facebook na sa description nato ibutang ang link balik kung ganahan mo dito mo tanaw dito na lang pod. Okay? Sige. Di na ta maglugay. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Hangtod sa sunod. Kini si Indians TV. Proud Bisaya. Peace out.